Nagpartner ang Department of Transportation o DOTR at Bases Conversion Development Authority o BCDA sa environmental group na Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o ROACI para sa pagpapalakas ng greening at reforestation efforts sa Sapang Bato at Sacobia Watershed sa Angeles City. Nitong February 27, nagsagawa ng ocular inspection sina DOTR Assistant Secretary Irish I.C. Calaguas at BCDA Vice President Richard Sepe sa Sapang Bato Watershed sa Angeles City at Sacobia Watershed na sakop naman ng Mabalacat City at Banban Tarlac. Binisita rin nila ang dalawa sa 15 planting sites na pinangangasiwaan ng ROACI sa ilalim ng Adapt a Watershed Reforestation Program. Ayon kay Calaguas, bahagi ito ng environmental compliance ng Subic-Clark Railway Project, isang joint project ng DOTR at BCDA sa ilalim ng North-South Commuter Railway System. Target ng programa ang 10,000 hektaryang Sacobia Watershed at 527 hektaryang Sapang Bato Watershed bilang pangunahing greening sites. Sa ilalim ng bagong kasunduan, mabibigyan na ng direktang sahod ang mga katutubong katuwang sa pagtatanim at pag-aalaga ng daan-daang libong punong itatanim sa watershed. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.